Hello guys, good evening. Welcome po ulit dito sa ating YouTube channel. Don't be said it. Once again, ako pala si Josh. And for today's video guys, newest update. Actually, matagal na to guys. February 19, nag-announce si Mark Zuckerberg about Meta Verified or yung blue check. Kung familiar kayo sa Twitter, kay Elon Musk, nag-announce siya na maglalagay siya ng mga verified badges sa mga profile. So, ito yung pag-uusapan natin guys. Ano ba, mas okay ba to or makakasama sa Facebook account natin? Sobrang ganda ng update na to guys, lalo na kung ikaw is mas maraming followers or ikaw is kilala or ano ka na, nag-build ka na ng audience dito sa Facebook, mas okay po ito para sa akin. Pero depende rin naman yan sa inyong pananaw or ano ang masasabi nyo sa update na to. So pag-usapan natin yan guys. So nandito na nga ako guys sa aking personal Facebook account. And mapapansin mo guys, mula nung December 2022, sobrang dahil ko na pong na-post na mga Facebook Reels videos. And ang worry ko lang guys dito, meron akong mga poster or yung mga impersonator na kumukuha ng mga account ko or ng mga videos ko. So ang worst, mas malaki pa nga yung views nila compare sa original na ako. So ano nga ba yung punto nito guys? Kapag ikaw ay sikat, mas maraming kumukuha ng mga video na mga videos natin or kumbaga ninanakaw nila yung mga ano natin, yung mga works natin or yung mga tawag dito reels videos, kahit ano pa naman yan, PNG yung photos, kahit ano, pwedeng subject yan for copyright. Ito yung isang malaking ano issue dito kay Facebook kasi kahit nakailang appeal na ako, hindi pa rin ma-remove yung mga kumuha ng mga videos ko. So medyo malaking ano to, issue, sana mapansin to ni Facebook soon na yung mga original na creator, sana meron silang mas matinding algorithm para ma-detect. Like sa YouTube, di ba guys? Kapag pinost yung videos mo na kinuha or ni-re-upload sa mismong YouTube, automatic yung guys, ma-detect ng AI ni YouTube. So ang gagawin mo na lang guys, i-take down mo na lang yung video na yon. So sana ganito din ang mangyari kay Facebook. So yun na nga guys, and good news, magkakaroon nga tayo ng Meta Verified or Blue Check. So ano nga ba yung Blue Check guys? Pakita ko sa inyo. Ito yung post ni Mark Zuckerberg noong February 19. Ayan. So dito, good morning, a new product announcement. This week we've started to roll out Meta Verified, a subscription service that lets you verify your account with a government ID. So kailangan guys, meron na kayong government ID, UMID ID, a driver's license, PILSIS ID or national ID sa Philippines. Yan po yung kailangan natin gamitin dito. Lalo na kung kayo po ay sikat or meron na talaga kayong na-build na audience sa mga artista, kilalang tao. Sobrang effective na ito guys. So, i-take advantage natin itong Meta Verified or blue check na ito. Get extra impersonation protection against account claiming to be you. So may iwasan na natin dito guys yung mga scammer na nagpapanggap na ikaw at ginagamit yung account para alam mo na maghasik ng kasamaan or mang scam, diba? This new features is about increasing authenticity and security across our services. Yun, Meta Verified start at $12, diba? Every month. Ayan. Kung nakaano ka naman, iOS devices, $15. So, nag-start na to guys sa Australia and New Zealand. And guys, upon checking ko dito kay Facebook Reels, sa ating, ano, sa ating Facebook account, meron na siya. Pwede na tayo mag-register. And hindi pa siya available ngayon sa Pilipinas, pero soon magiging available na ito. So, ito yung magandang update na dapat nating hintayin. So, papakita ko sa inyo. Punta ulit tayo sa Facebook Reels or sa Facebook account natin. Mula dito guys, meron tayo ditong sa may professional dashboard, meron ka dito makikita na creator support. I-click mo yung creator support. Mula dito meron ka makikita na account management. Mula dyan, sa unang-una makikita nyo guys dito, ayan, lalagyan ko ng arrow, blue verified badges. Ayan. So dito, may mababasa ka dito paano i-fill out. Ayan. So, i-click mo lang how pages or profile are verified. I-click mo lang yan. And then, meron ka dito makikita na form na kailangan mo i-fill out. Bali guys, yung blue check, yung pa-check po na ano, na bilog. Ayan. So, eto nga po. I-click mo itong fill out, this form. Ayan. So, mula dito, ayan na siya guys.
Pipiliin mo dito kung ano yung i-verify mo. Pages ba or profile? Kung pages yan, pwede din. Kung profile, pwede din. And syempre, kailangan mag-submit ng supporting documents or ID. So, yung mga available lang, available pa lang dito is driver's license, passport, national ID, tax filing, recent utility bill, article incorporation. And then mula dito, i-upload mo yung ID mo. And then mula dyan, pipiliin mo kung ano yung category mo. Ikaw ba is media, sport, government, or politics, music, passion, entertainment, digital creator, blogger, or influencer. So ito yung kiklik mo dyan. And then syempre, ilalagay mo yung Philippines. And yung audience, ano yung madalas tawag sa'yo. Or ilagay mo na lang dito guys yung full name mo dito sa ano sa audience. So ilagay mo lang dito yung full name mo. And then mula dito, maglalagay ka ng 5 article na ikaw mismo yung nag-create or original content mo mismo. Either videos yan or post or content mismo or article, pwede mo yung ilagay dito. Then, i-click mo lang send. And kapag na-send mo na yan, makikita mo na po yan dito sa support inbox. Ayan, punta ka ngayon sa inyong profile. Mula dyan, click mo tong help and support. And then, support inbox. Makikita mo guys dito, you requested to have a Facebook page profile verified. Unfortunately, sabi dito ni Facebook nung nag-submit ako kanina, thank you for submitting your request for verification on Facebook. Our team carefully reviewed your account and determined that unfortunately, it's not eligible for verification for this time. So, pwede ulit ako mag-reapply after 30 days. Trinay ko lang naman siya guys. Alam ko hindi pa talaga siya pwede kasi New Zealand pa lang siya or sa ano ulit, saan nga pala yun? Australia and New Zealand pa lang siya available. Pero soon guys, magiging available na yan dito sa ating bansa. Okay, so ano nga ba yung punto ko dito guys? Sa lahat po ng impersonator dyan, ito na po yung ano, yung oras nyo na itigil na po yung pagkuha ng mga hindi nyo sariling videos. Or wag niyo na pong i-try na ano, pahirapin yung sarili niyo kasi maubos lang oras niyo kung kukunin niyo lang yung mga videos na hindi sa inyo. Kaya ito din yung advantage natin as a creator, binibigyan na tayo ni Facebook like sa YouTube para i-take down yung mga videos or yung mga posts, yung mga content natin na kinukuha ng iba. So meron nga lang siyang monthly subscription, pero guys, kung kumikita ka naman sa Facebook Reels ng 100,000 per month, ano pa naman guys yung $12, di ba? So, barya lang yan. So, monthly subscription, parang nagbayad ka lang ng internet, di ba? So, wala pa nga, di ba? And guys, comment mo naman dito kung ano yung sa tingin mo, okay ba to or hindi. Mag-comment ka dyan sa ating comment section, ano yung tingin mo dito sa Meta Verified. Effective ba siya sa atin o sa bansang Pilipinas? Or effective ba to sa mga bago na magsisimula as a emerging content creator. So hanggang dito muna guys. Thank you so much for watching. And don't worry guys, update ko kayo kapag meron na ulit kaganapan dito sa Facebook Reels. Follow po more and subscribe to my YouTube channel para sa full guide ng mga video related sa issue na ito. See you again next time. Bye bye.